We will nothing I can say, but we're nothing. You're the only reason. Elves. Ay, good afternoon ka pala. Paluwayan yung gab. Paluwayan dali. May nag-chat? Wala. Good elf. Magandang bibi ko. Ulan dito sa amin. Ulan. Malamig. Parang Christmas feels. Kumusta po sa araw? Marilyn. Paluwayo yung girl. Kinakalayo ako. Salamat sa nanonood. Salamat sa isang nanonood. Thank you. Thank you so much. Wala mo ako. At ko'y habang buhay tayo agad. Thank you sa viewers. Oh, paluwayan man. Dito ka na lang mag-aragyo ka kay nakaanak. Marilyn. Thank you sa 2 million. Salamat. Salamat sa What's your? May okay ka mo mamaya? May. What do you want? Ha? Tugas? Thank you sa nanonood. Ay, thank you, 7. Thank you po. Thank you from Bicol po. Bicol. Patamsak guys. Patamsak po. Paluwayo man. Patamsak po. Salamat. Thank you sa 9 viewers. Salamat. Patamsak. Thank you. Patamsak. Hapon na, magrulutan na. Roloto.
Thank you po. Salamat sa nanonood. Salamat. Thank you so much. Masalan ka yan. Ano yan? Hello, payakap Antonio Sorot. Sige po, sir. Pabisi pa, pabakas po sa ano ko para mabalikan ko po kayo. Paiwan po ng bakas sa isa kong video para ano ko po. Para pagkatapos ng live ko, mabalikan ko kayo, sir. Salamat po. Thank you. Gandang gabi. Taga saan, sir? Taga saan? Sir Antonio. Bibi. Bibi pa bahay ko. Lalaki din yan. Lalaki din yan. Nagsimula din ako sa Bibi. Nagsimula din ako sa Bibi pa yung bahay. Lalaki din yan. Kapag ang Bibi, naalagaan, lalaki. Paluwayan man, kaya nakalive ako. Bago lang kayo dito sa Whitey World. Sir Antonio. Bago lang, sir. Thank you sa thumbs up. Joanna B. Abing bold, please. Ha? Bold, please. Anong bold, please? Alam mo ba yung mga content ko? Kung nanonood ka sa mga content ko, yun ang content ko. Huwag mag-request na hindi related sa content ko. Please lang. Joanna Abing. Paluway yaman. Paluway. Pera na ako kabisis nagsasabi. Salamat sa 10 million. Joanna Abing, kung isa ka sa akin, hindi ganyan. Anong ibig mong sabihin? Joanna Abing. What do you mean? Kasi yung content ko more on probinsya, natures. Naka-subscribe pa ako. Elizabeth Mutia. Thank you so much sa pagbisita, sa pag-subscribe. Salamat po. Thank you so much, Elizabeth Mutia. Maraming salamat po. Thank you. Balikan ko po kayo. Wait lang. Ano ko pala siya? Pakidalaw sa bahay ko po. Sige sir, dalawin ko po yung bahay nyo. Pagkatapos ko po ng pag nag-end live pa ako. Bumalik ako. Mel Letter Kalingo. Hi! Mel Letter Kalingo. Kumusta? Kumusta sir? Kumusta po? Kumusta buhay? Salamat sa nag-stay. Salamat sa pag-follow. Thank you so much. Thank you sa pag-like. Salamat sa thumbs up, naka-like ko ako. Thank you sa thumbs up. Salamat sa thumbs up. Much appreciated sa thumbs up ko. Thank you sa thumbs up. Hindi. Salamat, Lakay Prodel Channel. Hi, Lakay Prodel Channel. Salamat po. Hi po. Ganitong oras ba ang live mo? Minsan gabi, sir. Minsan gabi, hapon.
Pag free time ako, nagla-live po. Depende po sa free time. Pero kadalasan nagla-live ako hapon, gabi, ganyan. Mga ganitong oras, mga 6, 7, ganyan, 5. Pero madalas ganitong oras na ako nagla-live. Salamat. Thank you so much, Lakay Prodel Channel. Salamat po. Salamat sa thumbs up, guys. Thank you so much. Thank you. Thank you, Lakay. Nagluluto. Lutoan. Salamat sa thumbs up. Thank you, guys. Salamat. Much appreciated po. Salamat sa thumbs up. Thank you, thank you. Sana maano ko na yung goal ngayong ano. Yung goal, ma-merch ko na yung goal. Please, salamat po sa nag-stay, sa nagtamsak, sa nanonood. Salamat. Thank you, guys. Thank you all. Ano wala mo da? Adiyo, may super video. Thank you so much. Sinsya na may work pa ako bukas uli. Dinalaw ko na bahay mo. Salamat, Sir Antonio Sorot. Dalawin ko po mamaya yung bahay niyo, sir. Yung mga sumilip sa bahay ko, dalawin ko po yung bahay niyo after this live. Salamat. Thank you, guys. Kanina sa Magmulyan, may free taste kanina, free time. Palibasa, time is gold. Priority. Thank you sa nagtamsak. Oh my God, salamat sa nagtamsak. Thank you po. Thank you, guys, sa nag-stay. Thank you so much. Marilyn. Thank you so much. Thank you, guys. Thank you sa viewers, stay viewers. Ay, bakit? Bakit ganun? Salamat. Thank you so much. Marilyn. Thank you so much po. Walang nakalagay. Hindi ko pa naayos yung studio. YouTube studio, kaya sana busy lagi. Salamat na sa nagtamsak. Thank you so much for the tamsak. Thank you po. Thank you sa tamsak. Salamat. Hi. Happy. Happy yung live. Pwede ba? Ha? Oo, mga lang niya daw. Kahit prito lang yun yung ano. Okay na. Oo, ano yan pa? Ano na yun? Parang ba yan? Ano ba yan? Templado na. Pabakalaman ako crispy fry. Torin. Saday lang na crispy fry.
Ah, Ay, ang ano nila ho. Maprito ka ma? magprito song kaya doon. Yeah. Chicken. Ano yan ma? Nagising mo. Ano mo lang, palalay lang ang tubig. Ayan. Palalay lang ang ano. Palalay yun. Kumikilaw. Maghilaw. Ubod. Ala, parang ka pa na kaya. Ano ba to? Ala, saruan lang kita. Salamat sa thumbs up, guys. Salamat. Thank you. Pero ba yung natagi sa'yo mo? Ah, sige. Hi, Bob. Bob, hello po. Hi. Ba? Ha? Ay, ihaw? Barbecue? Ay, may ahong pa kita doon. Yan din na lang mo. Hello, Bob. Thank you, Bob. Where are you from, Bob? Where from, Bob? Sorry. Ano yan ma? Ayan na sa akin, tosino yun. Ha? Tosino. Sa Baguio po. Wow, sana all nasa Baguio. In prito yada. Ito na. I love Baguio. Thank you for watching po. Salamat po sa nano. Pa-thumbs up, guys. Salamat sa thumbs up. Salamat. Thank you for the thumbs up. Hi. Salamat, guys. Thank you po. Ay, salamat. Thank you sa thumbs up. Salamat po. Ay, thank you, Bob.
Good evening sa all. Dahil nga luto po. Luto. Thank you. Ilang taon ka na, Bob? How old are you, Bob? Sarang Hiyo. Oh, balik ka. 19. Wow, too young. Bata pa. Ako 40 years old, taga Bicol po. You're too young. Marilyn. Thank you po. Thank you for watching, guys. Thank you sa nanonood. Thank you to my viewers. Salamat. Thank you for the thumbs up. Thank you. Maria. Salamat. Oy, nano yun? Fried chicken. Ano to? Makaon ka na? We're going to eat na. Di pa luto. Ram. Ininom ko pala. Sa Shalon, malapit na ng birthday ko. Kailan ang birthday mo, Bob? Happy birthday! Advance happy birthday, Bob! Kailan ang birthday mo, Bob? Kailan? Happy birthday, Bob! Advance happy birthday! Happy birthday to you! March 7. Nasa March 7. Advance! Advance happy birthday! Merry Ininom. Pero, Bagoong. sa mangga. Marami sa mangga. Masarap mo sa mangga yan. Sa mangga.
Bye po. Bye na po. Sige, bye-bye. Take care. Advance happy birthday, Bob. Bye-bye. Good evening. Balik ko. Thank you. Thank you sa nanonood. Salamat. Thank you sa top. Pa-thumbs up. Thumbs up. Thumbs up. Thumbs up. You did me stronger by breaking my heart. You ended my life and made a better one start. You gave me everything from falling in love to letting go of life. You still made me stronger, baby, just saying goodbye. Bye. Think again, you feel sorry for me, my friend. Sa akin, pinagbabago sa ganito. Hindi nila.
Because the feeling ko pagmamahalin naghihintay Pinto, ang dirty siminto. puso ko Ay, yung dirty siminto. Nagpapot ba ba doon? Ayun. Ako, bahala. Ito yung ako. Napatay ka. Hindi, bawal ako suka. Tapos toyo. Nasuwa na lang. Suwa. Suka ko doon. Gusto ko suka. Ah, sige. Toyo. Tapos suka. Pero nasuwa. Toyo na lang, 5. Suka ko doon. Ay, hindi ba? Ay, hindi ba doon na yun? Ayaw ko na ito. Dan. It is stronger by breaking my heart. You ended my life and lit a very one star. Wala, Dubai. Magluwang ka ba doon? Everything from falling in love to letting go of Lang. Wala. Wala ka na. Wala ka na. Ako lang. Sa makaraan na kita. Salamat ka lang. Hindi ako doon. Ano, maghugas na kami sa kanina. Opo. Oh, sabi ko maghugas sa pinggan. Ano ka bang nagdilo? Mawala pinggan. Sira dilo. Mama, tagaan mga kadlaw. Hugasan mo na pinggan. Ano sila? Baka yung tamang hold. Ano tamang hold? Bakit ka tingnan? Wala ka na. Kailang pagbutang ko mamalik.
mataba. Eh, balik ka lang ako. Uwa. Hi mga kapatid niyo. Ang maraming din pa uli ah. May buko nakalive ako. Ngayon na kaya kaya para sa tayong taon. Hindi ka, anong sabi?